Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay
Hindi ko mukha yung Come poison. on, let's go. Uy, huwag kang tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Pick. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami,
Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, napapakinggan at napapanood nyo na po sa official TikTok at Facebook page ng Love Radio Manila, Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, pantay-pantay nga ba ang pagmamahal ng mga magulang sa kanilang mga anak? Mabuti naman at nakadalaw ka, Lucy. Hindi na kita halos makita simula nung mag-migrate kayo sa Amerika. Oo nga, busy talaga. Pero kahit gaano kalayo, Henry, nandito pa rin ang puso ko. At syempre, hindi pwedeng umuwi ako nang hindi binibisita ang paborito kong kababata. Siya nga pala, may dala ko. May lotion at pabango para kay Linda. Alam kong hilig to ng asawa mo. Tapos may chocolates rin para sa mga bata. Ay naku, Lucy. Nag-abala ka pa. Siguradong matutuwa si Linda dito. Nasaan ba siya? Nasa trabaho pa. Sinabi ko na darating ka. Susubukan daw niyang umuwi ng maaga. Ah, ganun ba? Ay, yung mga anak mo, gusto ko makita. Ay, sandali lang. Medyo mahiyaan yung mga yun eh. Renzo! Amira! Kiko! Halika kayo rito sa sala! Lucy, ito ang panganay ko, si Renzo. High school na yan, aba. Consistent, honor student. Ito naman si Amira, bunso. Active sa school. Laging may contest sa sinasalihan. At ito, si Kiko. Mga anak, bumati kayo kay Tita Lucy. Hello po! Ay, ang cute ninyo.
Henry swerte mo. Buti na lang kay Linda nagmana ang mga anak mo. Ikaw talaga, Lucy. Di ka pa rin nagbabago. Biro lang. O siya, mga anak. Kunin nyo na ang mga merienda sa kusina. Opo. Ikaw naman. Kumusta na ang mga anak mo? My gosh, halos hindi na nga marunong magtagalog. Born and raised talaga sa US. Yung panganay ko, si Gabriel, working student. Kahit nagtatrabaho, hindi pinapabayaan ng grades. Laging may award. Sigurado akong magandang future niya. Ganon din sa Missy, yung bunso ko. Academic achiever din. Aba, ayos Mukhang maayos mo talaga napalaki. Dapat. You know what? Na-imagine ko na nga sarili ko pagtanda. Relax na lang. Sila nang bahala sa akin. Uupo na lang ako sa bahay. Higop-higop ng tea. Iba ka na talaga, Lucy. Malayo na ang narating mo. Nagsikap lang. Ay, eto na palang merienda. My gosh! Namiss ko talagang pagkain dito sa Pilipinas. Empanada po, Tita Lucy. Tsaka eto po yung suka. Ito naman po yung juice. Oh my gosh! Kiko! Ano ba naman yan? Oh my God, nadumihan yung bag ko. Henry, alam mo ba kung how much to? Limited edition pa naman. Kiko, mag-sorry ka sa Tita Lucy mo. Pasensya na po. Hindi ko po sinasadya. Ay, my gosh. Iho, hindi naman nababayaran ng sorry ang ganitong bag. Naku, Lucy. Pasensya ka na talaga, ha? Wala na. Diyan na yan. Sa susunod mag-ingat ka na lang. Buti na lang at kaibigan ko ang papa mo. Pasensya na po talaga. Renzo, kumuha ka muna ng pamunas. Kiko, pumasok ka na muna sa kwarto mo. Opo. Dear Love, ako si Kiko. 3 kaming magkakapatid. Si Kuya Renzo, paborito ni nanay. Kamukha raw kasi ni tatay nung binata pa. Si Almira, paborito ni Papa. Bunsong babae, mas madaling mahalin. Ako? Di ko alam. Bata pa lang ako, ramdam ko na. Iba ang tingin nila sa akin. Parang may mali, kahit wala naman. Natapunan ko ng Diyos ang bag ni Tita Lucy. Binugbog ako ni Papa. Doon ko unang naisip, baka hindi niya talaga ako gusto. Pero sinabi ko sa sarili ko, normal lang yun. Disiplina lang. Ganon siguro ang pagmamahal. Hanggang kolehiyo, bantay sarado pa rin ako. Laging may puna, laging may paalala na ako raw ang walang pag-asa. Hindi rin naman ako magaling. Lalo na't ang kursong kinuha ko, hindi ko gusto. Pinili ko lang dahil gusto ni Papa. Sa pagkainan, tahimik lang ako. Sa mga kwento ng tagumpay, tagapakinig lang ako. Pero kapag may kapalpakan... Ma, nakauwi na po ako. Buti naman. Sakto kakain na tayo. Ano po? Kawaan ka. Ay, maupo ka muna. Renzo! Almira! Kain na! Wala ba po si Papa? Wala pa. Pag uwi galing Divisoria, nagpalit lang ng damit tapos umalis ulit. Kumain na po ba siya? Hindi ko na naitanong, ang bilis kasi. Sige po, ipagtatabi ko na lang siya ng ulam. Kuya, bago ba yung phone case mo? Oo. Bigay ni Papa. Kanina lang yata binili. Ayos, ang ganda. Oo nga eh. Sabi ko kasi sira na yung luma ko. Buti na lang nakakita siya. Ikaw naman, Almira. Bago rin yata ang suot mo. Opo, kuya. Pasalubong din po ni Papa sa akin. Wow! May shopping spree pala. Baka meron ka din. Oo nga, baka nga. Teka lang po, kuya. Sisilipin ko po yung paper bag na dala ni Papa. Ay, wala nang laman. Hayaan mo na. Baka nakalimutan lang. Wala rin namang para sa akin. Kaya siya. Kumain na bago pa lumamig ang pagkain.
Pakiramdam ko, wala talaga kaming koneksyon ni Papa. Kapag kaming dalawa lang sa bahay, bihira niya akong kausapin. Walang kamustahan, walang tanong kung pagod ba ako o may problema. Pag-aaral lang. Kapag mataas ang grado ko, tahimik siya. Pero kapag mababa, doon siya nagsasalita. At hindi yun boses ng pag-aalala, kundi galit. Sanay na rin ako na ako ang laging walang pasalubong. Walang bago, walang espesyal. Kaya natuto akong dumiskarte mag-isa. Raket dito, raket doon. Hindi para magyabang, hindi para magluho. Gusto ko lang maramdaman na minsan hindi ako napag-iiwanan. Pero tinatago ko lahat. Kay Mama, sa mga kapatid ko. Tahimik lang ako. Hanggang sa isang araw, nahuli ako ni Papa. Saan ka galing? Pa, bakit gising pa po kayo? Sagutin mo ko. Saan ka galing? May inasikaso lang po. Pa! Sinungaling! Nakita ka ng kapitbahay. Parking boy ka na pala ngayon. Papa, ginagawa ko lang po yun para may... Diba ang sabi ko sa'yo, mag-aral ka? Ano to? Puro bagsak! Ito ba nag-aaral? Hindi ko naman po gusto yung kursong to. Sumasagot ka ba? Ha? Sumasagot ka? Tama na po! Henry! Ano ba? Ano ba yan? Tama na ho. Tama na ho. Kuya! Wala akong nababala sa'yo kung di ka hihiyan! Anak! Totoo ba na parking boy ka? Gusto ko lang din naman po magkaroon ng bagong gamit. Kasi hindi niyo naman ako binibigyan eh. Naawa na ako sa sarili ko. Kawawa! Dito pinapakain ka namin! Pa! Pinag-aaral! Pa! Ang puso nyo! Kamamatay kita, Kiko! Henry! Tama na! Kiko, pumasok ka na muna sa kwarto mo! Hindi na yun ang huli naming pagtatalo ni Papa. Nasundan pa ng mas matindi. Walang paliwanag. Walang pagkakataong marinig. Hanggang sa dumating sa puntong, hindi ko na kinaya. Mahal ko si Papa. At siguro dahil mahal ko siya, ako na ang umalis. Lumayas ako. Pinutol ko ang lahat ng ugnayan. Hindi madali. May mga gabing gutom. May mga araw na gusto ko nang bumalik. Pero hindi ko ginawa. Mas masakit isipin na hindi rin nila ako hinahanap. Ngayon, maayos na ang buhay ko. Tahimik. Pero minsan, napapanaginipan ko pa rin siya. Si Papa, wala na akong balak lumingon. Baka hindi na rin niya ako gustong makita. Baka mas mabuti ng ganito. Hanggang sa isang araw, may tumawag. Kiko, may tumatawag sa'yo. Landline. Sa akin? Sino naman? Hello? Kuya, si Almira to. Please, huwag mong ibababa. Paano mo ako nahanap? Matagal na kitang hinahanap, kuya. Yun ang muna kailangan mong malaman. Anong kailangan mo? Kuya, galit ka po ba sa akin? Ha? Bakit naman? Baka kasi umalis ka dahil wala kaming nagawa noon. Hindi ka namin na ipagtanggol. Hindi ako galit sa'yo. Sa inyo. Kuya! Kung tungkol to kay Papa, wag na. Hindi ako uuwi. Kuya, may demensya na si Papa. Hindi na siya makalakad. Minsan, hindi na niya kami kilala.
Pero alam mo kung anong malinaw sa kanya? Ikaw. Ikaw. Pangalan mo. Araw-araw kanyang hinahanap, kuya. Kuya. Uwi ka na, please. Kuya! Almira, Mama! Mama, si Kuya! Kiko. Ikaw ba yan? Opo, pa. Ako po. Kiko! Kiko, saan ka galing? Kanina pa kita hinihintay. Galing ka ba sa eskwela? Eh, bakit ang tagal mo? Oh, anak, gutom ka na ba? Ay, Linda! Linda! Ipagluto mo si Kiko! Nakauwi na siya! Pa, pasensya na po, ha? Pasensya na po sa lahat. Huwag ka nang aalis, ha? Dito ka lang. Dear love, bilang gitnang anak, sanay akong hindi napapansin. Hindi panganay na ipinagmamalaki, hindi bunso na inaalagaan. Kaya siguro mas sinanap ko kay Papa yung yakap na hindi lang para sa akin. Akala ko, galit ang dala ko pag-uwi. Hindi pala. Noong yakapin niya ako bago siya tuluyang magpaalam, doon ko naintindihan. Minsan, ang mga ama, hindi marunong magsabi ng mahal kita. Pero hindi ibig sabihin, hindi sila nagmamahal. At bago pa mahuli ang lahat, nakita ko na ang matagal ko nang hinahanap. Ang matawag na anak. Lagi kong sinasabi na, life is short and we make the most out of it. Habang nandyan pa yung mga mahal natin sa buhay, habang nandyan pa yung mga magulang natin, i-treasure natin, gawin natin good yung mga memories kasi hindi yun permanente. And I think kabaliktaran ito nung lagi kong pinaniniwalaan. Ganon rin yung mga anak natin, perhaps. Mapagitna man sila katulad ni Kiko, katulad ni Amira na bunso, or panganay ka man. Katulad ng mga magulang natin, they only live once. So, sa mga magulang na nakikinig ngayon, iba-iba man tayo ng definasyon ng pag-ibig, iba-iba man tayo ng definasyon ng pagmamahal, sikapin sana natin na ibigay yung pagmamahal accordingly doon sa mga anak natin.
Because kung ano man yung naramdaman dito ni Kiko, I think it's valid. Kasi naiparamdam sa kanya na unfair. Nakita niya kung paano ibigay sa iba yung mga dapat sana ibinibigay din sa kanya. Pero Kiko, sana sa mga katulad mo na nakikinig sa atin ngayon, na nararamdaman kung ano yung pinagdadaanan mo ngayon bilang isang gitnang anak, wag sana itong maging rason para magtanim ka ng galit puot sa mga magulang mo. Kundi magsilbi itong inspirasyon para pagbutihin mo sa buhay. Dahil for now, siguro hindi ka nakikita ng tatay mo na bida ka. Pero patunayan mo sa sarili mo na deserve mo yung seat na yan at deserve mo yung atensyon na yan. Na hindi sila nasasaktan or nang hindi ka nananapak ng ibang tao. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento natin sa Dear Love. Magbabalik po ako. Ang alay ko. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito,
ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya. At ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. Okay na ako. There you go. Hindi. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Saan pa naman kami? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City?
Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso, of course, maraming salamat. Dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Chino! Kimchi Chino! Upa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday? Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo naman. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay, it's yung not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude.
Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra tsaka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita nag-alit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I guess always pwede lang. Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang. Or, hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina? you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko di kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. ngang isipin mo na, ito na naman si mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa?
Like, hindi ba tayo pwede magkaroon ng personal conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga! Ito na, maghintay ka! It's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo sinabi ko. Hindi ko Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pala magano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi nakita nung si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Ay, pambihira yung katangahan ninyo. Oo na. Tanga na kung tanga. Pero please naman, huwag niyo nang dagdagan yung paghihirap ko ngayon. Mababaliw na ako sa kakaisip ko anong gagawin ko. Nasabi mo na ba sa mama mo? Hindi pa. Sabihin mo na. Paano ko gagawin yun? Ayaw nga akong panagutan nung nakabuntis sa akin. Para nga mama mo na mismo yung kumausap sa magulang ng lalaking yun. Kabisyo, kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Happy Monday mga kabisyo. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Sana ang pagising ninyo ngayong Monday morning ay super gayon or super ganda talaga, like super legit and all. At sa lahat syempre ng mga kababayan kong nandito sa Kamay Nilaan, Diyos Maray na aga sa Indogabos. At syempre good morning Metro and Mega Manila. Medyo namamalat-malat pa yung boses ko. Oo, alam mo ba kung bakit? Paano ba naman? Sino ba naman yung hindi sisigaw nung nakaraang weekend, nung nakaraang Sabado? Andun kasi kami sa San Juan. At akalain mo yun? Dinumog naman talaga yung pahatid saya concert namin. Kaya maraming salamat. Gusto ko lang i-shoutout talaga lahat ng mga taga San Juan. Ang inyong mahal na mayor. Of course, maraming salamat sa LGU ng San Juan at sa local tourism office ng San Juan. Ako, talagang napaka-successful po ng ginawa nating hatid saya. At talagang hindi ako nagsisisi kung bakit hirap na hirap ako magsalita ngayon dahil kailangan kong tapatan ang ages. Oh, bakit? Oo, grabe. Ang galing-galing nung ages, like up until now. Parang hindi pa rin ako makapaniwala na sa harap ko. Oo, kinanta nila yung basang-basa sa ulan. Ang saya-saya talaga. At alam nyo mga kabisyo, core memory ko na yan. Oo, isa sa mga paborito kong lugar dito sa Metro Mega Manila, San Juan City. Isa sa mga pinaka-paborito kong event ngayong 2026, yung hatid saya namin na feature ang AGs. Wow! Ay nako, at sana sa mga nanood dyan, no, sa San Juan, sana nakanood dyan yung mga tatay, pinapanood ninyo yung mga tatay natin kasi kahapon sinelebrate po natin yung araw ng mga ama. Ama mo, ama ko, ama nating lahat. Kaya happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay dyan. At sa pagpapatuloy ng Father's Day special ng Dear Love, ngayong araw ay matutunghayan po natin ang panibagong kwento. Yan.
panibagong kwento ng isang ama na kung minsan talaga hindi naman talaga nasusukat sa sa kung kadugo mo yan, kamag-anak, kaapelyedo mo ba yan, kakulay or whatever ang pagiging tatay. Kung minsan mas nararamdaman nga natin yung ibang kabisyo natin actually, 'di ba, mas nararamdaman pa nila na tatay yung ibang tao sa kanila kaysa doon sa tinuturing talaga nilang tatay na kadugo, like super legit and all. 'Di ba kasi hindi naman tayo pare-parehan ng ng sitwasyon ng pamilya. Posibleng si Konyo Bicolano nang galing sa isang ideal family o yung iba dyan posibleng hindi naman talaga. So alam nyo, ang tatay para sa mga lalaki, pero yung pagpapakatatay nako para lang yan sa mga legit na lalaki, yung marunong humarap sa kanilang obligasyon at responsibilidad. Katulad ni Raf. Oo, ikaw ba Raf ay tatay na? Ay, hindi pa. Ay nako mga kabisyo, o siya, bago tayo magkabulgaran dito kung sino na yung tatay o hindi. Nako, samahan niyo po akong buuhin ang Dear Love na yan sa aking pagbabalik. Ere na po natin yan. For now mga kabisyo, kasama niyo pa rin po Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Kabisyo, ito po ang Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yung nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Hala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. Sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I don't. How do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko.
do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging up on you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? ginajoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Kasi sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino No, I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay po talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal conversation? So ano ba, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo.
Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakaiyak. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi nakita nung si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba. I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano?
Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan, oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Miss Nicole Ayala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Huh? Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Pag nilabasan,
Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding, ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng
katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Oh no! Hello! Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Ah! Eto na! Sige, di ba ito yung gusto nyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi nyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto nyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng shot. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? Pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to? Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Isang hawak. Ganyan mo. Ay, di mo gawa alis. Yay! Ganyan, pinakamasarap ka humawak sa lahat. Ay, CCTV pa sa taas. Aray ko. Wala. Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala. Ano? Legit to? malaki. Gago laki. Ang Wala. gulo ni Joshua, sanay na sanay. Gago. Ano mula na mo? Ang laki. Ano na feel mo? Describe mo, malaki. Malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa ba? Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Diba? Pasok mo sa gilid. Baka... Baka ma-child abuse ako dito. Baka child abuse. Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok mo ang kapain mo. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, hubarin. Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang.
sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi totoo yan. Ano? Anong na-feel mo? Oo, gilid lang nawa ko. Gentleman ka naman, kumbaga. Sabi mo nga, essentials, fear of God. May fear of God ka. Sige, dahil dyan may chance kang salatin ang Sierra Madre ko. Okay, pasok mo yung dalawa mo. Dito lang. Tapos, turang kita. First time mo ba to? Opo. Ayan, maganda to kasi magiging stepping stones mo to and practice na din. On the job training, kumbaga. Dalawang kamay, tapos dahan-dahan lang ah. Tapos sasabihin ko kung dadakmain mo na. Sabi mo first time, ba't sanay? Ano gusto mo, hubad na o inubaran? Nakubad naman. Nakahubad. Gusto ko yung ready siya. Yung kahapon niya paalam yung tanong, yun ang gusto ko. Gusto niyo yung hubad na. Yes, ma'am. Bakit tamad ka manggubad? Hindi, ma'am. Mas maganda kasi pag nakubad. Ay, nanginginit ang panahon mo. What? Bro, what are you talking about, man? Okay, sige. Ako, gusto mo ba maka-experience na? Kasi may ako eh. Gusto mo manggubad? sana all. Depende, ma'am. Hindi, sige. Pasok mo lang yung dalawang kamay. Dahan-dahan na, kasi nakikiliti ako. Dahan-dahan lang. Umanyak mo yung tsura niyo. Pasok mo lang dalawang kamay. Sagarin mo. Ayan. Ano kakapa mo? Ano kapa mo? Malambot. Malambot, ma'am. Pataas. Ano mo yung... Yeah! Sanay na sanay. Oh, sarap! Hindi bakla. Parang birthday. Parang birthday mo yun, ma'am. Oo, yan. Ano ba? Ay, lamasin mo yung kaliwa. Ba't sanay ka, Mark? Wala, ma'am. Parang ano na siya. Lagi mo Daily ginagawa. routine ko na siya. Daily routine. So, ganun ako sa'yo. Ay, nanimay kayo. Hayop, animal day routine si bakla. At yun na nga po natatapos ang salatin mo ang Sierra Madre ko. Ilang Sierra Madre na ang nasalat mo, Mark? Actually, sa ngayon, isa pa lang. Isa pa lang sa araw na to. Ngayon sa araw na to. Okay, sige, magbabay ka na. Sabi mo, thank you for watching. Thank you for watching. At syempre sa mga kabisyo natin, para makapanood pa kayo ng maraming videos katulad nito Kamangkamanyakan, i-follow nyo na kami sa at mag-subscribe ka na sa YouTube channel namin, Love Radio Manila. See you soon! Ano ba dapat ang mga strokes? Siguro, Pataas, depende. pababa? Paano? Paikot? Depende sa flow. Sa kamay, i-demo mo, ganyan. Pero siguro mas maganda galing sa baba. Tapos? Pataas. Many ni. May stroke. stepping stroke niya. Depende sa paglango yan. Depende sa baba ng tubig. Paano pag maliit? Paano i-stroke yun? Ay, kailangan niya man. Diretso agad sa ibabaw yan. Sa balikat mismo ganyan. Kasi yun. Alam mo, ako'y nahihiya. Thank you, Mark. Sige, magtrabaho ka na dyan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim.
Mga kabisyo, posible bang magkaroon ng higit sa isang ama ang isang anak? Kabisyo, kung ang tunay na ama ay kadugo, paano naman ang lalaking hindi mo kaano-ano pero siya ang nanatili? Siya ang umalalay noong naliligaw ka. Siya ang nag-aruga noong kailangan mo ng pagmamahal. At siya ang tumayong ama noong wala ang taong dapat sanay nandun. Kabisyo, ang pagiging ama ba ay nasa dugo at apelyido lang? O nasa taong piniling manatili kahit wala naman siyang obligasyong gawin iyon? Sa huli, sino nga ba ang mas tunay na ama? Ang nagbigay ng buhay o ang naglaan ng buhay para sa'yo? Mga kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata. Kahit nabubulol ako. Dahil naririto na ang ating kwento na pinamagatang Trio. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ka? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh,
Kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oh. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo, mahal mo ko. Dali. Sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? B.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera.
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po. Napapakinggan at ngayon ay napapanood na ng live sa Facebook, TikTok at YouTube Live ng Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kung may isang lalaking hindi mo kadugo, pero siya ang tumayong ama sa'yo, sino ngayon ang mas may karapatang tawaging tatay? Hoy, ang bilis niyo maglakad! Hintayin niyo naman ako! Ayan kasi, ang iksi-iksi ng mga binti mo. Chill pa nga kami maglakad pero parang tumatakbo ka na. Binubuli mo na naman yung bata na kasama natin. Kalmahan mo lang. Baka umiyak yan tapos maglupasay sa kalsada. Parang ikaw talaga. Ang liit-liit mo pero masyado kang mapanakit. Buti nga sa balikat lang kita hinampas eh, hindi sa mukha. Bakit ba kasi lagi niyo ako sinasabihang bata? 18 na ako, no? Nakapagdibo na nga eh. Nakakainis kayo. Dalaga na ako, kaya tigilan niyo nakakatawag sa akin ng bata. Kahit 18 ka na, wala pa rin naman nagbabago sa itsura mo. Mukha ka pa rin grade 6. Di ba, Epi? Sige, magkampihan pa kayong dalawa. Pag ako talaga nagka-boyfriend, huyo kayo sa akin. Ay. Anong boyfriend yung sinasabi mo? Di ka pa pwede ha. Bata ka pa. Kakasimula pa lang natin sa college. Oo nga, ang usapan natin, magkakajowa lang tayong tatlo pagtapos na tayo mag-aral. Boring naman nun. Sarap kayo mag-aral pag may inspirasyon. Bakit? Kinukulang ka pa ba sa inspirasyon? Kaartihan na lang yan, Rizzy. KJ mo talaga, Epi. Huwag mo na kasing ipilit. Saka ka na mag-boyfriend kapag graduate na tayong tatlo. Tsaka dapat ipakilala mo muna sa amin. Kikilatisin naming mabuti. Pag-approve sa amin ni Epi, saka mo pa lang siya pwedeng sagutin. Wow ano kayo, tatay ko? Yak! Sa pogi kong to, magiging tatay mo lang? Kilabutan ka naman sa sinasabi mo. Makinig ka na lang kasi, Rizzy. Hindi naman porket nasa legal age ka na, gagawin mo na lahat ng gusto mo. May rules tayong tatlo at nagkasundo tayong lahat doon. Kaya sumunod ka rin. Maliban na lang kung juwang-juwa ka na talaga. Bakit? Itatakwil niyo ba ako pag nalaman niyong may boyfriend na ako? Oo, kaya wag mo nang subukan. Ang harsh niyo sa akin. Paano naging harsh sa'yo? Applicable naman yun sa ating lahat. Kung sino mang hindi tumupad sa usapan, itatakwil na sa grupo. Ay, tama na nga yan. Bilisan na lang natin maglakad. Gutom na ako eh. Luto na lang tayo pansit kanton sa bahay. Sagot ko na yung pansit kanton. Sagot ko na yung itlog. Sige, drinks na lang sa akin. Unahan tayo. Yung mahuhuli, siya yung maghugas ng pinagkainan mamaya. Bahala kayo dyan! Ayoko maghugas! Hoy! Hoy, ang bilis mo! Teka lang! Ang dadaya niyo! Palibhasa, alam niyong wala akong laban sa takbuhan eh! Dear Love, ako si Rizzy. Sa closeness namin ni Pogs at Epi, madalas kaming napagkakamalang magkakapatid. Solid ang friendship namin, pero di kami blood related. Nagsimula ang friendship namin nung high school kami. Si Pogs at Epi lang talagang magkaibigan. Nung hinabol kami ng aso, doon na nagsimula lahat. Mas matanda si Epi sa amin ni Pogs ng 2 years. Nag-stop kasi siya mag-aral kaya nasabayan niya kami ni Pogs nung high school. Si Pogs naman yung kaedad ko. Dahil sa kanilang dalawa, naging masaya yung high school life ko. At umabot pa yon hanggang college. Uy, Rizzy, kanina ka pa ba naghihintay dito? Oo, kanina pa. Si Epi, bakit wala pa siya? Di pa tapos klase nila. Nag-extend yung prof nila kaya malilate siya ng konti. Hintayin na lang natin. Parang hindi ko na kayang maghintay, Pogs. Una na tayo. Ha? Bakit naman? Teka, masama ba yung pakiramdam mo? Nahihilo ako, Pogs. Saka feeling ko, masusuka na ako. Hindi ka naman nilalagnat. Bakit ka nahihilo? Alam mo, lalo na ako mahihilo sa kakatanong mo. Umuwi na lang tayo. Kaya naman ni Epi umuwi ng mag-isa. I-chat mo na lang siya. Ay, oo na. I-chat ko na. Mababasa niya naman to pagkatapos ng klase niya. O ayan, na-chat ko na. Ano, kaya mo na ba maglakad? O bubuhatin pa kita? Kaya ko pa naman maglakad. Alalayan mo na lang ako. O sige, pero magsabi ka pag di mo na kaya ha.
Oo na. Ano ba kasing nangyari? Hindi ko rin alam. Para ka namang tanga. Sarili mo yan tapos di mo alam. Masyado ka na yatang nagpapabaya sa sarili mo eh. Kaya ka nagkakaganyan. Ngayon mo lang ba naramdaman yan? Actually, kahapon pa to. Ano? Kahapon pa tapos di ka man lang nagsasabi? Hindi ka na sana pumasok ngayon para nagpahinga ka na lang sa bahay niyo. Puro ka naman sermon eh. Dadaan tayo ng butika. Bumili ka ng gamot na kailangan mo. Huwag na, nakabili na ako. Nasaan? Patingin nga. Baka mamaya maling gamot niyang iniinom mo. Ginagawa mo naman akong tanga, Pogs. Baka nakakalimutan mong nurse si Mama. Siyempre, di ako basta-basta bibili ng kung ano-anong gamot. Magtatanong muna ako sa kanya. Oo na, hindi na ako makikipagtalo. Ay, halika na. Maglakad na tayo. Akin na yung bag mo para di ka mahirapan. Huwag na, ako na magdadala nito. Ako na nga sabi. Dadaling ko na para hindi ka na mahirapan. Akin na. Ako na nga sabi. Yan tuloy, nahulog mo. Rizzy, bakit may pregnancy test kit ka? Ha? Hindi sa akin yan. Paanong hindi? Nasa bag mo. Tsaka mukhang nagamit na to ah. Teka, dalawa yung line. Di ba positive pag ganon? Rizzy, umamin ka nga. Buntis ka ba? Hindi nga yan sa akin. Bakit ba ang kulit mo? Kaya ba masama yung pakiramdam mo? Sabihin mo nga sa akin yung totoo. Kasi kahit magsinungaling ka, malalaman pa rin namin yun ni Epi. Hindi ako buntis, okay? Diyan ka na nga. Uuwi na lang ako mag-isa. Nanindigan ako na di sabihin kay Pogs ang totoo. Hindi ko alam kung paano sasabihin sa kanila na nilabag ko yung rule namin na wala munang magkakajowa hanggat hindi pa tapos ng pag-aaral. Nagka-boyfriend ako. Ilang months pa lang kami, pero may nangyari na sa amin. Nung unang beses na nakaranas ako ng senyales ng pagbubuntis, nagpiti na agad ako. Nag-positive yon at sinabi ko agad sa boyfriend ko. Pero imbis na matuwa siya, binlock niya ako sa social media. Hindi na kami nagkausap pa. Hindi ko masabi sa mga magulang ko na buntis ako. Kasi alam kong magagalit sila. Baka mapalayas pa ako ng di oras. Bakit ganyan kayo makatingin sa akin? Uwi na ako. Huwag kang tatayo dyan sa kinauupuan mo. Dinala ka namin dito sa bahay para walang ibang makarinig sa pag-uusapan natin. Yung itsura nyo kasi. Para naman akong kriminal na kailangan ni-interrogate. Kasalanan mo naman eh. Palihim-lihim ka pa sa amin. Nakalimutan mo na ba yung usapan natin, Rizzy? Malamang kinalimutan niya talaga. Sinadya yun. Hindi naman siya mabubuntis kung wala siyang boyfriend. Sorry na, okay? Kung gusto niyo akong itakwil sa pagkakaibigan natin, gawin niyo na lang. Alam ko namang nagkamali ako. Nahihirapan na nga ako eh. Hindi ko na alam kung ano pang gagawin ko. Nasaan ba kasi yung boyfriend mo? Oo nga. Hindi ba dapat? Problema niyong dalawa yan? Binlock na ako. Sinubukan ko rin kausapin sa school pero iniiwasan niya ako. Ayan, tanga ka kasi. Malamang ayaw pa nun ng responsibilidad. Pareho pa kayong estudyante oh. Anong ipambubuhay nun sa anak niyo? Eh kung baon niya nga, hinihingi pa sa magulang. Ay, pambihira yung katangahan ninyo. Oo na. Tanga na kung tanga. Pero please naman, huwag niyo nang dagdagan yung paghihirap ko ngayon. Mababaliw na ako sa kakaisip ko anong gagawin ko. Nasabi mo na ba sa mama mo? Hindi pa. Sabihin mo na. Eh paano ko gagawin yun? Ayaw nga ako panagutan nung nakabuntis sa akin. Para nga mama mo na mismo yung kumausap sa magulang ng lalaking yun. Pogs, malalagay lang sa matinding kahiyan si Rizzy pag ipinagtabuyan siya ng lalaki at tinanggi yung bata. Eh mas lalo namang hindi pwedeng mag-isa lang yung haharapin ni Rizzy. Akuin ko yung bata. Hindi, ako na lang. Sira ka ba? Ako yung mas matanda rito at pinakamatino sa ating tatlo. Isa pa, kilalang kilala na ako ni tita, kaya siguradong hindi siya magagalit ng malala pag sinabi ni Rizzy na ako yung ama ng ipinagbubuntis niya. Teka nga, nagtatalo pa kayong dalawa? Sira ulo ba kayo ha? Akala nyo ba ganun lang kadali maging ama? Alam kong mahirap, pero nandito pa rin kami ni Pogs. Hindi ka namin kayang pabayaan. Pero... Wala nang pero-pero. Final decision na to. Ako ini-AP yung bata tapos dalawa kaming magpapakaama. Gets mo? At hindi ka na pwedeng umangal kasi may kasalanan ka pa sa amin. Ito naman, umiiyak pa. Huwag ka nang umiyak. Nandito lang kami. Hindi ka namin itatakwil sa grupo. Magkakaibigan pa rin tayong tatlo.
Alam mo na ba kung ano mangyayari pag inako mo tong pinagbubuntis ko? Oo. Kung kinakailangan kong sabihin na boyfriend mo ako, edi yun ipapaalam natin sa mama mo. At pag pwede na tayong ikasal, pakakasalan kita. Hindi naniwala si Mama na si Epi yung nakabuntis sa akin. Wala tuloy kaming nagawa kundi sabihin na lang sa kanya yung totoo. Naintindihan naman ni Mama yung point ng mga kaibigan ko. Naintindihan ako ni Mama dahil ganun din na nangyari sa kanya noon. Kumbaga, naulit lang sa akin. Kaya ang ginawa niya, binenta niya yung bahay namin at lumipat na lang sa kabilang bayan para makaiwas sa chismis. Pinupuntahan na lang ako ni Pogs at Epi pagkatapos ng klase nila para dalawin. Surprise! Ano naman yung mga dala nyo? Parang araw-araw na lang kayo may dala. Mga gamit to ng anak nating 3. Pinag-ipunan namin to ni Pogs. Sinakripisyo nyo pa talaga yung baon nyo para dito? Hindi may trabaho na kami ni Pogs kaya kami nakabili niyan. Ha? Paano kayo nagtatrabaho nag-aaral pa kayo? Tinuruan kami ng tropa ni Abby sa school na maraming racket online. Pwede naman daw kahit estudyante pa kami kaya eto, nakakaipon na kami ngayon. Talaga? Salo nyo naman ako dyan. Saka mo na isipin yun kapag nanganak ka na. Sa ngayon, kami na munang bahala sa mga kailangan ng baby mo. Pag may check-up ka, sabihan mo lang kami. Sasamahan ka namin ni Pogs. Huwag na. Masyado ko na kayong naaabala. Sus, para kang tanga. Hindi ka naman abala sa amin. Kami na nga nagkukusa eh. Baka nakakalimutan mo. Kami yung ama ng ipinagbubuntis mo kaya hindi ka pwedeng tumanggi. Oo nga, kaya hayaan mo kaming magpakatatay. Mabuti na rin to para makapag-practice na kami ni Epi, di ba? Nahihiya na kasi ako sa inyong dalawa. Halos araw-araw na kayo nandito para asikasuhin ako. Hindi naman kami nagre-reklamo tsaka masaya kaming ginagawa to. Malaki na yung tiyan mo kaya di magandang naiiwan ka lang dito ng mag-isa. Kailangan mo ng tulong namin. May nakakasama naman ako dito pag uwi ni Mama. Kaso late na nakakauwi si tita. Kaya mas maganda pa rin na dito muna kami ni Epi. Hintayin na namin siyang makauwi mamaya. Paano na lang kung bigla kang mapaanak? Paano yung baby natin? Nandito pa rin kami kahit tapos ka na mga anak. Di ka namin iiwan. Sabihin mo lang sa amin kung ano pang mga kailangan mo. Ililista namin para isa-isa na naming mabili. Seryoso ba talaga kayo? Mukha ba kaming di seryoso matapos lahat ng ginawa namin? Ready na kaming maging tatay kaya paninindigan namin si baby. Salamat talaga sa inyong dalawa. Siya nga pala, Rizzy. Hiniram ko ulit yung notes ng kaklase mo. Pinicturean ko kanina. Isasend ko na lang sa iyo para updated ka pa rin sa mga pinag-aaralan nyo kahit di ka nakakapasok. Para pag nakabalik ka na sa school, hindi ka na masyadong mahihirapan kasi nag-aaral ka pa rin kahit nasa bahay ka at nag-aalaga kay baby. The best talaga kayo. Group hug. Group hug! Group hug, dali! Sabihin mo sa amin pag nahihirapan ka na, Rizzy. Tsaka lagi mo kaming i-update kahit nasa klase kami. Isikapin naming makapunta lagi tuwing uwian namin. Pero pag masyado kaming busy, magpapalitan na lang muna kami ni Pogs para may kasama ka pa rin. Oo na. Sige na. Magsasabi ako sa inyo palagi. Thank you talaga. Mahal na mahal ko kayong dalawa. Dear love, hindi man ako pinanagutan ng nakabuntis sa akin. May 2 tao naman na tumayong ama ng anak ko. Maayos at ligtas ko siyang naipanganak. Naglalakad na si baby kaya tinuloy ko ng pag-aaral ko. Hindi ako pinanghihinaan ng loob kahit maaga akong nagkaanak. Kasi may 2 lalaki na hindi lang naging ama sa anak ko, kundi naging mabubuting kaibigan sa akin. Hindi lang talaga nawawala yung mga maling desisyon natin sa buhay. Parte yun ng mga lesson na dapat nating matutunan. Magsimula man tayo sa hindi magandang kwento, ang mahalaga, may ginagawa tayo para pagandahin yung dulo nito. Threesome. Yan. Hindi lahat ng threesome tungkol sa eskandalo o dyan tungkol sa iniisip mo, kabisyo. Minsan,
ito ay kwento ng 3 taong pinagbuklod ng responsibilidad, malasakit at tunay na pagkakaibigan. Alam mo, Risi, napakaswerte mo dahil may mga katulad ni Epi at ni Pogs na tinuturing ka na pamilya. Yung handa kang gabayan, handa kang samahan kahit ikaw madapa at kahit magpakatanga ka. But Risi, I would like to, at sa lahat ng mga kabisyo nating nakikinig, nanonood ngayon, gusto kong i-highlight itong partikular na aspeto ng kwento natin ngayon. Na wag po nating hayaan na mapunta tayo sa ganitong klaseng sitwasyon ni Risi. Pasalamat na lang tayo dahil may mga katulad ka ni Pogs na kaibigan. Wag kasing puro TikTok. Wag puro social media. Alam nyo mga kabisyo, lalo na sa mga estudyanteng nag-aaral, pasensya na kung medyo sermon ito mula sa uncle ninyo. Pero mag-aral kung kinakailangan. Magtapos hanggat may pagkakataon. Dahil lahat ng bagay, including yung pagpunta ninyo sa motel, may timing, may oras po. O, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kasi darating tayo sa pagkakataon or kapag dumating tayo sa ganitong klaseng pagkakataon, magsisisi ka pero hindi mo na maibabalik yung mga bagay na what if mo sana. Pahalagahan mo kung ano yung meron kang oras ngayon. Kung estudyante ka, wag mong madiliin yung sarili mo because ako na yung nagsasabi sa'yo. Ang mundo sa labas ng paaralan, it's gonna be harsh. So as much as possible, equip yourself. No? At pahalagahan yung mga moments, oportunidad na meron ka ngayon. Mga kabisyo, lahat ng bagay ay may oras. Pahalagahan natin yan. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, at ipagpatuloy natin ang kwentong ito online para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Kapag puro ka TikTok, kapag puro ka Facebook, minamadali mo yung bagay-bagay. Yung tipong nag-aaral ka pa lang na dapat pumapasok ka sa eskwelahan tapos pumapasok ka sa motel. Bakit? Kasi peer pressure. Kasi yun yung uso. Kasi parang hindi normal na lang yun sa panahon ngayon. Pero kapag nabuntis ka, iiyak-iyak. Kapag tinalikuran ka, iiyak-iyak ka. Well, in fact, may choice tayo. 'Di ba? We always have a choice. Ay nako, Rudy Rodriguez ng Facebook, hindi ako iiyak. Kasi nagagalit ako kasi may mga pamangkin akong ganito. May mga pamangkin akong bata. At ito yung paulit-ulit kong sinasabi sa kanila. Kung meron kang oportunidad na mag-aral, mag-adal ka. Alam mo, kapag ako nagbibikol na talaga medyo umiinit yung ulo ko. Ngunyan ay nanonood yung mga pamangkin ko at chinat ko talaga sila na manood kayo. Sa mga bata dyan, including all my pamangkins, if you have an opportunity na mag-adal, mag-adal ka mong maray. Dai ka mo magpara pinalpal. Tapag nag-abot ang panahon na mapunta kayo sa ganitong klaseng disgrasya, si Sai ang dadalaganan nindo, bukod sa mga magurang nindo, bakong mga sadirita. Paano natin tatakbuhan yung mga sarili natin if we are not equipped? 'Di ba? Walang ibang dapat sisihin dyan, pasensya na, pero ang sadiri mo. Yan, ang sarili natin mga kabisyo. No? Bago ka pa mapunta sa... Prevention is better than cure. So bago pa tayo mapunta sa sino yung aako sa responsibilidad ng pagiging ama or whatever, ay nako, mag-aral kang mabuti. May magsasabi, galit na galit yan. Galit na galit po talaga ako kasi ang kawawa po dito ay yung sanggol. Kung ako yung sanggol, tapos pinalaki mo ako na, wala naman yan kung single ka or whatever. Pero dito sa sitwasyon ni Rizzy, magtatanong ako asan si Papa?
Tapos isasagot mo sa akin, anak, kasi tinalikuran ako nung nabuntis ako. Nabuntis po ba kayo? Oo anak, kasi hindi ako, parang hindi kami nagpakasal, whatever. Maipapasa yung ganong klaseng kwento. No, napakaswerte mo kung open-minded yung anak mo and would say, "Okay, I'll be the person sa family natin who will break the cycle, hindi ko nagagayahin si Papa." 'Di ba? Magiging responsable ako. Pero naiinis ako sa mga ganito kasi kawawa po yung mga bata. Kasi sila yung totoong biktima ng sistema na pinili natin. 'Di ba na in fact, pinag-aaral ka ng magulang mo. 'Di ba? Anong ginagawa mo diyan sa allowance mo? Pinangmomotel mo. 'Di ba? Pinagtatapos ka ng magulang mo, saan ka pumupunta? Escape ka ng escape. 'Di ba? Pasensya, oo nga Pag ako talaga nang gagalaiti, medyo napapabikol ako. Kasi ito, lalo na yung mga yung mga, sa mga batang nanonood ngayon, okay? Sa mga nakikita ninyo sa TikTok, kasi hindi po yan makokontrol ng matatanda, I swear to God. Yung mga kaldag-kaldag na yan na nagmumulat sa mata natin kung ano yung mga sexual activities and all, 'di ba? Nagiging normal kasi yun yung araw-araw na kinukonsumo mo. May mga kwento sa TikTok na sobrang X-rated talagang na para bang normal na lang na mapakinggan ng isang 15 years old, 14 years old, 16, 17 years old, mapababae o lalaki man yan. Kaya may mga katulad ni Rizzy. Naniniwala pa rin ako na ang henerasyon po ninyo ngayon ay matalino. No? Matalino kayo. Gamitin po natin ito sa maayos na paraan. And wala pong question sa mga choices na pinipili natin araw-araw. Nagiging tama lang naman ang mga pinipili nating choices sa buhay kapag kaya natin itong panindigan. But if we have an opportunity na wag nang piliin yung mali, wag na po nating piliin yung mali. Wag na tayong mapunta sa katulad ni Rizzy. Kasi po, ayan, may mga magsasabi na naman dyan. Ito na naman si Kuya Conyo Bicolano, sinisisi si Rizzy. Nandiyan na nga sa ganyang klaseng sitwasyon. Ando na nga po tayo, pero prevention is better than cure. Pwede po talaga yan, maiwasan. Iwasan mo yung kalandian mo, mag-aral ka. O, 'di ba? Kung pinag-aaral ka, sus Mariosip, mag-aral ka naman, girl. Wag kung saan-saan ka pumupunta. Saka na yan. Pumunta ka sa motel sa lahat ng gusto mong puntahan na motel o i-date yung mga i-date mo. Kapag ikaw kaya nang tumayo sa sarili mong mga paa, yung tipong hindi ka na humihingi ng allowance sa mga magulang mo. 'Di ba? O ano? Andre, Yuri, shout out sa inyo. Sinasabi ko sa inyo, kapag kayo napunta sa ganitong klaseng sitwasyon, pipingutin ko hindi lang tenga ninyo, ha? Gusto ninyo yun? Yung pagiging tito ko napunta dito online? Ewan ko ba? Ako triggered talaga ako pag may mga ganito. Parang, Andre, wag nyo na gayahin yung Uncle Iggy ninyo, si Conyo Bicolano. Ang kalandian, ilugar, ha? O siya, ako ay tatawid na muna sa radyo. Mas pag-usapan pa po natin ito on radio, on air. No? At maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok sa atin. Oo, papagalitan ko po talaga sila off-air. Ha? Tutok lang po kayo hanggang alas 12 pa po tayo magsasama-sama. Nakasama niyo po ako, Conyo Bicolano. Papa Rods Vlogs, hello. Para sa Dear Love. Thank you. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim.
patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan, okay na. Okay na, my turn. Okay. Okay. To, pick. Oh. Here you go. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang, ito na una eh. Safe na? Ay nako, ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bye! Nag-iba!
Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay. Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na baka magalit. Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinamsabinan mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, bay? Siyempre naman tayo. Aba, Hindi ba maalat? ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl?
Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
no kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Kami. It's okay, it's not offensive. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Pwede sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Gusto mo na naman, ganito na naman tayo. Sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? ginojoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo ng doon validation sumusobra eh. Broski, Oh my alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Wait, eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay po talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yun nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa. Ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng personal God. conversation? So ano ba, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi si Jeremy pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi may ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Hmm,
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige. Tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin.
talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Ayan, isa lang. Pick. Pick. Ayan na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. Sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Miss Nicole Ala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato!
Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita.
5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Legit to! Malaki. Gago laki! Ay, mamog. Huwag naman ganyan. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Hi guys! Tanya Chinita here and welcome na naman sa aking mga pinagagagawa sa buhay na pampasaya ng mga lalaki. So eto na nga, tutuparin ko ang kanilang mga pangarap. Ang gagawin ko ay ipapakapa ko ang... Alam niyo na kung ano ipapakapa, pero tatakpan natin yan para alam niyo gusto ng mga lalaki ganun eh, yung mga inubaran muna. Eto na! Sige, di ba ito yung gusto niyo mga lalaki? Yung may thrill, yung may fantasy kayo, yung hindi niyo nakikita yung hinahawakan. Tama? Pwede. Mali. Oh, tama. Correct. Mas gusto niyo yung hinuhubaran kaysa sa hubaran. Tama. Tama. Dahil dyan, bibigyan kita ng chance. Tapos, go. Ganun lang. Oh, yeah. Okay. Ayan. Pailalim. Pataas ah. Ano nararamdaman mo? Ala, ang sakit! Huwag naman ganun kurot! Totoo ba? Huwag mong kurotin masyado. Ba't mo kasi kinurot? Ganun ka ba? Nangungurot ka ba? Hindi, isakto lang. Okay. Ayan. Isa pa. Confirm ba? Malambot. Uy, sana all. May sugat ka ba doon? Ano yun? Totoo ba yun? Kakagat lang kasi. Totoo. Ano gusto mo? Hubad na? Hinuhubaran? Hinuhubaran? Hinuhubaran. Gusto mo may thrill, may fantasy kayo? Okay. Di ba gusto nyo to? O, pass mo yung dalawang kamay mo. I-feel mo ha. Gusto ko i-feel mo lang yung moment. Yung dalawa lang. Legit to! Oo naman. Oo! Wag agad. Grabe naman dumakma. Hawak. Gag! Ay, yung magawa din sa'yo. Yung pinakamasarap ka humawak sa lahat. May CCTV pa sa taas! Aray ko. Wala! Yung kaliwa, lamasin mo yung Wala! Ano? Legit to! malaki. Gago laki! Ang Wala. galing ni Joshua, sanay na sanay. Gago! Ano mula na mo? Ang laki! Ano na feel mo? Describe mo, Malaki. malaki. Malambot. Anong favorite part mo? Yung yung exciting part. Dahil suki kita, ikaw ay may chance na salatin ang Sierra Madre ko. Huh? Kailangan mo lang ipasok yung kamay mo. Dalawa mo. Hindi, dalawa? Sige lang. Dalawang kamay. Pasok mo sa gilid. Baka, baka ma-child abuse ako dito. Child ba? Baka makasuhan ako dito ng bawsi mo. Wala tulog yung attorney. Pasok Ano mo ba? ang kapay mo. Pataas ah. Pataas ah. Sarap. Sarap. Ano ba nahanap ko dito? Ano ba yung Ay, mamog. Huwag naman ganyan, ma'am. Bakit mo inalis? Ano bang naramdaman mo? Delikado yun, ma'am. Ano ba yun? Basta, ma'am, may something. Ikaw, ano gusto mo? Hubad na o hubarin? Ang galing. Ewan ko, ikaw bahala. Siyempre, ba rin? Hubarin. Sige, gawin mo. Para Game. sa akin ka. May hubarin ka dyan ah. Kapain mo lang na. Bakit sa gitna? Bakit mo inakagitna? Wala ka sa gitna. Pataas, pataas. Iangat, lamasin mo. Hindi
Hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Ay, pambihira yung katangahan ninyo. Oo na. Tanga na kung tanga. Pero please naman, huwag niyo nang dagdagan yung paghihirap ko ngayon. Mababaliw na ako sa kakaisip ko anong gagawin ko. Nasabi mo na ba sa mama mo? Hindi pa. Sabihin mo na. Paano ko gagawin yun? Ayaw nga ako panagutan nung nakabuntis sa akin. Para nga mama mo na mismo yung kumausap sa magulang ng lalaking yun. Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo pa rin po ang inyong uragong broski like Super Legit and All, Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Yan ang sinasabi sa inyo Yan sinasabi sa inyo. Kapag tayo ay pinag-aaral, mag-aral, ha? Kapag tayo ay binibigyan ng oportunidad para makapagtapos, nako, tapusin po natin ang ating pag-aaral, ha? Wag yung ganyan, yung tipong ang alam ng mga magulang natin, pupunta tayo ng school para mag-aral. O yun pala, mag-over the bakod. O tapos kung saan-saan tayo pupunta, yung allowance na ang alam ng mga magulang natin ginagamit natin sa school projects natin. Nako, ginagamit natin pang pang mot-mot. Yan, swerte nyo nga kung pang inom lang. Yung iba dyan ginagamit pa pang mot-mot. O katulad nung Dear Love natin kanina lang. Nako, si Rizzy na napakaswerte lang talaga dahil may mga kaibigan siya. May dalawa siyang lalaking kaibigan na talagang tinuturing siyang pamilya. 'Di ba? Na handang sumalo sa kanyang pagbubuntis dahil tinalikuran siya nung nakabuntis sa kanya. Kasi nga hindi naman siya mabubuhay. Kasi katulad niya, estudyante pa rin. Sana yung Dear Love natin, kabisyo, and yung Dear Love natin ngayon ay magsilbing aral sa bawat isa sa atin, lalong-lalo na po sa mga estudyanteng nakikinig sa atin ngayon, na wag nating minamadali yung mga bagay-bagay. At hindi dahil exciting yung isang bagay and masaya kung tingnan, masarap kung pag-usapan, tama nang ginagawa natin ito. May mga bagay na dapat kumbaga may tamang panahon, tamang oras para gawin ho yan. Kasi kapag ginawa natin ng wala sa oras yan, naku, tayo din yung mahihirapan like Super Legit and All. Diba? Ang dami pong estudyante ngayon, ang daming kabataan ngayon, I would say ang daming kabataan ngayon na hindi nakakapagtapos. Nang dahil sa maagang nabubuntis and all. Hindi naman natin sa talagang dinidikdik natin o pinupukpok na natin sila na kasalanan nyo yan, wala na kayo mararating sa buhay. Hindi naman sa ganon. Pero again, si Konyo Bicolano naniniwala lang na prevention is better than cure. Naniniwala pa rin ako na ang mga kabataan talagang legit na matatalino. At kung talagang matalino tayo, kung alam na nating mali, kung may pagkakataon tayong piliin yung mali, for sure may effort din tayong pag-aralan yung mga pinipili natin sa araw-araw. At kung alam na nating mali yung isang bagay, wag na nating piliin pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Kapag ginagawa ng karamihan, hindi po ibig sabihin nun, tama. You always go back sa sarili mo kapag ito ba ginawa ko, ano ang magiging epekto nito? Sagot mo, kabisyo. Diba? Pero ang tama lang na choice na ginagawa natin tulad ng mga sa Chuper ngayon na nakikinig sa Love Radio. Nako, napakagandang choice niyan. Kasi kapag nakikinig kayo sa Love Radio Manila, nako, agad-agad po yan. Insigida, bibigyan namin kayo ng tumataginting na 1,500 pesos. Diba? Sa ating Love Knows No Boundary. Pero syempre, dapat nakatutok kayo dyan. Kaya eto na, sabihin ko na sa inyo kung sino ang maswerteng Chuper na nanalo ng 1,500 hatid sa atin ng ACS. Let's go! Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Oy, congratulations kay Manong, Green GSM driver na minamaneho ang kotseng may plakang NIZ2708. Si Michael Abellar. Michael Abellar, nanalo ka ng 1,500 pesos. Hatid sa atin ng ACS. Charm Purple Fab...
Charm Popcorn Purple Eternity. O, di ba napabango na yung damit mo, napabango pa yung bulsa mo. Maraming salamat po, ACS. Tutok lang manong driver dahil malay nyo, kayo na ang susunod na manalo ng 1.5. O, dyan lang kayo dahil susunod na po si Diego Bandido at Nicole Yala para sa mas kumikinang na usapan. Nakasama nyo po ako, your uragong broski like super legit and all Konyo Bicolano para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic!